Now, tonight I would like to speak to you on this message that I have started last Wednesday, and I entitled Open Doors That Every Believer Must Take Advantage of. Open doors that every believer must take advantage of. The word open door means opportunity. I would like for you to understand na hindi lahat ng mga pintuan ay para sa Kristiyano. Not all doors are meant for Christians. There are doors that we find in the Bible that God had opened for us, at itong mga pintuan na ito ang dapat nating pasukin. These are the doors that we should be praying for. These are the doors that we should take advantage of. First of all tonight, in Matthew chapter 7, verse number 7, it says, "Ask, and it shall be given you. Seek, and ye shall find. Knock, and it shall be opened unto you." Ang unang pintuan na binuksan ng Panginoon para sa atin is the open door for prayer. The open door for prayer. I wonder tonight if you are taking advantage of the opportunity to receive whatever God has in store for you, for your family, just because you are taking advantage of prayer. Kinakailangan po na bigyan nating priority ang ating prayer life. Because prayer is an open door that leads us to 4 important things in life. Number 1, God has in store provision of material needs. Sa likuran po ng pintuan, nandun na nag-aantay ang provision para sa ating mga material na pangangailangan. Now, who among of you have material needs tonight? Material na pangangailangan, pera, possession, pambayad, trabaho. How many of you have that need tonight? Would you raise your hand? You acknowledge na kailangan mo yan ngayong gabi. Would you acknowledge that by raising your hand? Kailangan ko ng trabaho. Kailangan ko ng pera. Kailangan ko ng pambayad. Okay? Kailangan nating lahat. Now, ang lahat ng ito ay nasa likod ng pintuan. At ang dapat lang nating gawin ay manalangin. All you have to do is to pray. That's why the Bible said, "Ask, and it shall be given you. Seek, and you shall find. And then knock," kumatok ka, "and it shall be opened unto you." In Hebrews chapter 4, verses number 14 to 16, it says, "Seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus, let us hold fast our profession." In verse number 16, "Let us come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need." Now, if you lack, kung tayo po ay nagkukulang, kung tayo walang-wala, all we have to do is to pray. Because prayer is knocking. And God has promised that when you knock, it will be open. Pastor, ang tagal ko nang kumakatok. Kumatok ka lang. Sapagkat ang pangako, ikaw ay pagbubuksan. Kaya nga sa bersikulong iyan, makita mo, doon sa kwento tungkol doon sa isang widow. At lagi niyang kinukulit yung judge. At sabi niyang ganyan, "Avenge me of mine enemies." Dahil wala po siyang kakayanan para sa kanyang sarili. Wala siyang husband na magtanggol para sa kanya. So she kept on bothering
that judge, knocking at that judge every day. Basta makita niya, Judge, tulungan mo ako. Pagkabit nila doon sa tindahan, Judge, tulungan mo ako. When they meet on the way, Judge, tulungan mo ako. At ang sabi ng Bible, itong judge na to, kahit po siya ay hindi makatarungang judge, sabi ng Bible, even if he is a corrupt judge, but because of the daily, nga pa ng badbater kenkwana ka dating a widow, he cannot help but open his heart to that woman and extend the help that the woman needs. And the Bible says, if the unjust judge can do that to the woman, how much more to our loving Heavenly Father, to us, His children. He cannot suffer to see us suffering. When we knock, He will open. Kaya pag sinasabi mo, Pastor, ang tagal ko nang humihingi ng trabaho, just keep knocking. And God will open the door for you. Kung may mga magbukas dyan na pintuan, na tukso ng dyablo, wag mong i-take advantage yan. Just wait for God's open door for you. Antayin mo yung inihanda ng Panginoon para sa'yo. Okay? Just keep on knocking. But the Lord will provide material things for you. Amen po ba? Pangalawa, hindi lang po provision of material needs, but also, when we pray, God has prepared to give us wisdom. Amen. James 1:5 says, if any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. Alam niyo, habang tumatanda ang tao, nare-realize niya na kailangan niya ang wisdom. Yeah, as you grow older, as you take responsibility, you realize that you need wisdom. And God says, all you need to do is knock. In other words, all you have to do is pray. Okay? Agkararag kang amin. Hangka umap-apal iti sa bali. Hangka apap-apal ti laing ti sa bali. Agkararag kagat dawatam kini Apo Diyos. Tapno itad namat king kajay wisdom nga kasapulam. Kuna na ti Bible, God giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him. So, your lack of wisdom is due to the reason that you are not knocking on heaven's door. Knock, and it shall be open unto you, and God will give you wisdom. Third, blessings for our endeavors. You see, when you knock, God will give blessings for your endeavors. In Psalms chapter 90, verse 17, and let the beauty of the Lord our God be upon us, and establish thou the work of the hands, of our hands upon us. See, the word establish means to make it productive. When a plant begins to be deeply rooted, it's getting ready to yield fruits. So when God will establish the work of our hands, it's about to prosper. It's about to become fruitful and productive. Ito po ang ginagawa namin dito sa Singapore. Ito po ay pinanalangin natin. That God will bless this endeavor. And that is why we have seen the fruit and result of our prayer. Bakit po? Dahil tayo ay kumato. In other words, kung tinitignan mo mga kapatid, hindi pala dapat sa isang Kristiyano, hindi bagay. Gusto sabihin sa inyo to ha, young people, adults, pakinggan nyo ito. Hindi dapat lengguwahe ng Kristiyano yung sana all. Kasi po ang salitang sana all ay parang yung bang naiinggit ka sa blessing ng iba na wala kang chance magkaroon. Samantalang pwede kang pagpalain. Pwede kang magkaroon. Pwede kang magbunga. Hindi mo kailangan, hindi ka dapat sana all. That's why, listen,
you should stop saying sana all. I mean, siguro jokingly, pwede mong sabihin, di ba? Pag may nakita ka as a way of appreciation, like, grabe, bago yung sapatos mo, sana all. Alam mo, pwede ka rin magkaroon eh. Nakita mo yung isang kapatid, may kotse, tapos sabi mo, sana all, pwede ka rin magkaroon eh. So, imbes na sana all, why don't you pray? Why don't you knock? Kumatok ka rin. Kasi yung kapatid na yun, kumatok sa Lord eh. Diba? Kaya nga nagkaroon. Kasi nanalangin eh. Humingi. Kumatok sa Diyos. Binuksan ng Panginoon. Kaya niya na-experience yung blessing na yun. So again, I mean, there could be times na casually, just a way of appreciating, just a way of, saying, rejoicing with the person, may bago siyang bahay, pwede mong sabing, wow, grabe, sana all. Parang sinasabi mo na, man, what you have is just special. Not many people have what you have. But if you're saying sana all, na may inggit sa puso mo, hindi ho dapat ganun. That's why Christians should stop saying that. Okay? But they should be knocking and praying. So again, what do you find when you pray provision of material needs? Wisdom, blessings for our endeavors, and number 4, divine intervention. When you knock, okay, you will receive divine intervention. Amen. Hingin mo sa Panginoon yan. Lord, will you intervene? Amen. Especially at a moment when you need a critical moment na kailangan mo na ang Diyos ay mag-intervene. Amen. Listen, all you have to do is knock. I mean, for every Christian, there is always a way out. There is always a solution. There is always a deliverance. You just need to knock. Amen. Amen. Alam nyo, nung papunta kami rito, muntik nang hindi natuloy si Pastor Dennis at saka si Pastor Ber. Amen. Oh. Mas maganda yung muntik nang hindi natuloy kaysa yung muntik nang natuloy. Diba? Kasi pag muntik ka nang natuloy, ibig sabihin, hindi ka natuloy. Oh, pakita mo nga sila. Ngiting natuloy. Pero kinabahan po yan sa immigration. Kasi ganito yan. Okay? Pinauna namin sila. Ayan pinauna namin sila. Oh, sige, kaway muna kayo dyan. At ngiting nakapasa sa immigration yan, mga kapatid. Oh, sige, ako na. Okay na yan. Nauna silang dalawa, magkatabi sa officer. Oh, ngayon, kami na. Magkakatabi na kami. Kasama ko yung family ko. Sa amin, walang kahirap-hirap. Kasi frequent traveler na kami. Kumbaga, pag-type pa lang ng officer doon sa kanyang computer, lalabas na doon kung saan kami pumuntang mga bansa. O, nawala naman kaming bad record. Kaya, nung in-interview kami, sabi nung babae, kailan ho kayo babalik? Sabi ko, lalapag kami dito ng December 20 ng alas 12:30 ng umaga dito sa Manila. Ganun po ba? Okay. Saan kayo pupunta? Punta kami ng Singapore, Hong Kong, saka Macau. Okay, mag-picture na po kayo. Picture na agad. Ngayon, nakalusot na kami. Inantay namin si Pastor Dennis, Pastor Ver. Ang daming tanong. Sabing ganyan what's your work? So sinabi, we are pastors. Parang pinagdudahan ba? Saan ba galing ang pera nyo? Pupunta kayo ng Singapore, Hong Kong, Macau. Paano nyo ma-afford yan? Parang gano'n, di ba? Ang dami. Okay? So ngayon, to cut the story short, binigyan sila ng papel. Sabing ganyan, you fill this up and sign it and go at the office for secondary inspection. Naku, sabi ko, patay. Napanood ko sa YouTube, sabi ni Mrs., napanood ko sa YouTube yan, Dad. Na-offload yan pag dinadala na doon. Na-offload yan. Ang ibig pong sabihin ng offload, hindi ka na matutuloy. So sayang yung pamasahe mo. Wala na yon. Wala na. Yung itinerary mo, na-offload ka. O 30 minutes namin inaantay. Kita namin yung mukha nila, kinakabahan. Tawag kami, Pastor, anat ikabil me ito, anat i-fill up me dito. Alam nyo, kumatok ako sa langit. Amen.
Kasi meron namang tao na pwede nating lapitan. Pero bago ako kumatok sa mga tao na alam kong makakatulong sa akin, nabubuksan ang pintuan para tulungan ako, kumatok muna ako sa Diyos. Amen. Sabi ko, Lord, knock knock. Sabi ng Panginoon siguro, ano yun anak? Alam mo naman ang problema, Lord, oh. Kailangan makasama ang dalawang lingkod nyo sa akin, Pastor Dennis at Pastor Bear. Ngayon, Lord, kakatugin ko si Pastor Abante. Sana ay pagbuksan niya ako at tulungan niya ako. Ayan. After kong mag-pray, tinawagan ko na si Pastor Abante. Sabi ko, Pastor, i-refer ko sana ito sa inyo dahil ganito, ganyan. Sabi niya, ang kailangan lang naman actually is assurance na, hindi po sila mga bunga ng human trafficking. Hindi naman mukbak ang human trafficking itong mga pastor natin eh. Di ba? Hindi naman sila mga terorista. Mukha ba silang mga terorista? Hindi naman eh. Di ba? O durugista. Hindi naman. Kailangan lang ng mag-assure na these people are, they are credible people. So, tinawag ko sa Pastor Abante. Sabi ni Pastor Abante, sige, pakiusap mo ako doon sa hepe nila. Pinuntaan ko yung tao doon sa loob. Sabi ko, kausapin daw po kayo ni Congressman Abante. Sabing ganyan, ako po, hindi kami pwedeng makipag-usap dito. To cut the story short, hindi po sila nag-usap ni Pastor Abante. Pero sinabi ko, kaibigan po namin si Congressman Benny Abante. And we are pastors, pinaliwanag ko. And we are from the Bible mode. We are Baptist. So to cut the story short, lumabas yung hepe, kinausap kami, Pastor po kayo. So doon po napanatag yung kanyang loob. Doon niya naintindihan na maganda yung aming pakay at we are funded and we have been provided for by the church, sabi ko. Our church love us so much and they have provided for this trip for us, sabi ko, mga kapatid. So sabi niya ganyan, humble naman nagipag-usap, sabi ganyan, okay, sige pastor, so kilala niyo ba yung ganitong pastor? Kilala niyo ba yung ganito? Oh, kilala ko lahat yan. Sige po, huwag po kayong mag-alala, aayusin na lang po namin. At matutuloy po ang biyahe niyo. Sabi ko, praise the Lord! Amen. Oh, mga kapatid, ang gagawin mo lang, kumatok. Oh, ang dami nating mga palpak, mga kakulangan sa buhay, kulang ka lang sa prayer. Sabihin mo ka sa katabi mo, hindi ka kasi kumakatok eh. Diba? You're not knocking. Nag-rely ka sa sarili mong kagalingan, katalinuhan, may connection ka nga, pero bago ka magipag-usap dyan, kumatok ka muna sa Diyos. Katukin mo muna ang Panginoon. Di ba? Kung negosyante ka, bago mo puntahan yung kliyente mo, katukin mo muna ang Panginoon sa umaga, Lord. Kakatok ako ngayon sa mga taong ito ang aking ititinda sa kanila. Sana po, buksan mo ang mga pintuan na yan. Mga kapatid, sabihin ko sa iyo, sabi nga ng Bible, ask that your joy may be full. Dapat pagdating ng gabi, celebration eh. Hindi yung pagdating ng gabi, grabe pagod ko, tapos walang-wala ngayon. Dapat pagdating sa gabi, celebration. Diba? Kasi, bakit? Ang daming mga pintuan na binuksan ng Diyos, dahil binuksan niyang pinto ng langit, bakit po? Kumatok kayo. Ask and it shall be given you. Seek and ye shall find. Amen. Alam nyo, nung pumunta kami doon sa mayor ng Paway, kumatok ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, sana po buksan kami ng mayor ng Paway. Alam nyo, I'll tell this to you mga kapatid. Nung Biyernes, aware ba kayo na non-working holiday nung Biyernes? Aware ba kayo? Non-working holiday nung Biyernes. Yun na lamang po ang natitirang araw na pwede kong mamit ang mayor ng Paway. At hindi ko dapat antayin yung pagdating namin kasi baka pagdating namin, may mga appointment na siya na hindi pwedeng ikansela. Kaya dapat tayo ang mauna sa kanyang mga schedule. Kaya kumatok ako sa Panginoon, sabi ko, Lord, sana man lang bago kami makaalis, papuntang Singapore, mamit ko ang mayor ng Paway. Kumatok po ako. Praise God. Pinagbuksan ng Diyos dahil kay Tita Fem, nakaibigan niya si mayor ng Paway. Alam niyo, Biyernes, non-working holiday,
nag-report sa opisina si Mayor. Can you imagine that? Saan ka nakakita ng ganyan? Non-working holiday, chief executive, nag-report sa opisina para lang i-meet kami sa mismong opisina niya. Yung nakita niyo pong picture kanina, binuksan yan ng Panginoon. Kaya, wake up Christians! Huwag kang magmagaling sa sarili mo. Huwag ka lang mag-rely sa katalinuhan mo. Huwag ka lang mag-rely sa tao. Katukin mo ang Diyos. Knock and it shall be open unto you. Because God has prepared material provisions for you. God will give you wisdom. God has prepared blessings for your endeavors. And God will intervene. Nag-intervene ang Panginoon. Kaya, kapatid, inaanyayahan kita. Kung sa oras na ito, nag-i-struggle ka sa buhay, may mga challenge ka, you are on the waiting process, siguro tinuturuan ka lang ng Diyos ng isang bagay. Kumatok. Oo. Tayo po ay mga katok. May mga katok na tao. Amen. Sabi mo sa katabi mo, tayo ang mga taong may katok. Wala tayong ginawa kundi magkatok. Amen. Kumatok. Yan ang gawin mo. Knock, and it shall be open unto you. Amen po ba mga kapatid? Oh, secondly, not only open door for prayer, pero pangalawa po, na gusto kong ibahagi sa inyo ngayong gabi na open door is the open door for evangelism. Amen. The open door for evangelism. Amen. In 2 Corinthians 2:12, it says, furthermore, when I came to Troas to preach Christ's gospel, a door was opened unto me of the Lord. Nung pumunta po siya sa Troas, sabi ng Bible, na ang layunin ay ipangaral ang ebanghelyo of which, yan po ang ating layuning lahat. That is our Christian responsibility. As Christians, we need to work out our faith. And if you are a Christian who is working out your faith, mga kapatid, you want to share the gospel. I want you to know that God opens door for evangelism. Tandaan niyo po yan. Ang Diyos ang nagbubukas. Can we all say it together? God opens doors. Everybody say that. God opens doors. Opo. God opens doors para po may mga tao na maakay natin sa Panginoon. Now, when God opens doors, there are three things that we can do for it. Kasi pag sinabi nating open door mga kapatid, ganito yan. Okay? Binubuksan ng Panginoon ang mga opportunities para makapag-share tayo ng gospel. Una sa campus. Amen? Kasi po sa campus, nandun ang mga tao. Amen? Hindi naman ho sa dagat ang open door natin. Although meron tayong tinatawag na mga seaman, hindi po sa ilog ang open door. Amen? Kaya nga sabi ng Panginoon doon sa na mga mangingisda, ali kayo, hindi yan ang open door nyo. Tama na yung pangingisda nyo. Ang open door natin ngayon, kaluluwa, follow me. I will make you fishers of men. In other words, God was showing them an open door that they have to take advantage of. Kagaya nyo, kagaya ko, lahat po tayo na mga Kristiyano, we have been called by God for the open door of evangelism. Amen. Of sharing the gospel to those in the campus, nandun ang mga kaluluwa. In the community. Diba? Kaya nga recently, tayo po ay nag-conduct ng newly elected barangay officials because we want to reach to our community. Kaya pagkatapos po noon, sa hapon, nag-Bible study ako doon sa isang barangay official, barangay na nandun ang mga barangay officials, 2. That's community. O yan po. Di ba? Sa barangay Kurukor at sa barangay Pascal. That's an open door of evangelism to the community. Oh,
Hindi lang po sa community, kundi sa career place. Sa place of work, sa trabaho. Oh, alam nyo ba na sa unang Lunes, listen now, pray for this, mga kapatid. Ureyang people kayo, urehang dak nga kadwa ka, digiti nga endeavor. Tulungan dak ka mangi kararag, kakabsat. Tunuo mo na nga Lunes ti January, unang Lunes ng January, ang inyong pastor ay magpipreach sa unang flag ceremony ng 2024 sa Paway, Ilocos Norte. Kumatok ako sa puso ng ating mayor. Sabi ko, Mayor, meron akong last request sa iyo. Gusto kong makapag-pray at share ng devotion sa lahat ng mga municipal employees at officials sa inyong flag ceremony. Alam niyong sabi, Pastor, yan ang kailangan namin. Open na open po. Binuksan ng Diyos ito. Nasa atin lang talaga, mga kapatid. Kita niyo, ang dami-dami natin sa HBBC. Bawat isa sa inyo, napalibutan ng open doors, pero nagbubulag-bulagan tayo. Amen. Kaya ngayong gabi, gusto ko kayong i-challenge. 3 bagay po ang pwede nyong gawin sa mga open doors na ito sa buhay nyo. Gusto ko kayong i-challenge. Una sa lahat, you can ignore it. Ignore it. Ibig sabihin, nakita mo nga na may open door, pero inignore mo lang. And there are many Christians who are ignoring these open doors. Nakita that the open door, God has touched them. But they do nothing. Why? Because of their personal ambitions. You know, personal na pangarap. Ano naman yan, mga kapatid? Wala kang madadala pag namatay ka. Pangarap mo maging richest, maging pinakamayaman, madadala mo pa yan sa langit? Pangarap mo, material na mga bagay, can you bring that to heaven when you die? Ang madadala mo lang sa langit, mga kapatid, gone away. The souls that you have won to Christ. And you are surrounded by open doors. These are souls. Kasama mo sa job, sa neighborhood mo. Kung ikaw ay may influence, teacher ka, gusto ko sabihin sa inyong lahat to. Kung teacher ka, may open door ka. Di ba? You're ignoring it because you have personal ambitions. Iba ibang purpose mo ng buhay. Ibang takbo mo. Bakit ini-ignore natin? Kasi ayaw nating gumastos. I'm so thankful, alam nyo, dito sa Singapore, about 5 months ago, I think June, July, Bernadette, when I was calling, tinatawagan ko sila July. Sabi ko, kasi nakita ko na faithful na silang nag-a-attend. Sabi ko, pwede ba kaming pumunta dyan para magsimula ng outreach? Alam nila, mga kapatid, na pag ginawa yun, may gastos na involved, di ba? Nung isang araw, pinakain kami nung, ano ba yung niluto ni Giovanni na yan? Soup na may manok, may baka, may baboy. Binuin mo yung Chinese soup na yan, dito lang ako nakatigim nun sa isang soup na yan, may baboy, may baka, may manok. Gumastos sila. Si Sister Cecil, nung sabi ko sa kanya, kasi siya pong nakahanap ng venue namin nung linggo. Sabi ko, Sister, magkano yung venue? At magkano yung food? Kasi tinatanong ko, paano tayo magpakain? Magkano gagastusin? Alam mo sabi ni Sister Celia, Pastor, wag nyo nang problemahin. Commitment ko na yan sa Panginoon. Piruin mo yan. Willing gumastos para sa ministry. Alam nyo kung bakit maraming mga member ini-ignore ang pastor pag mag-text? Ini-ignore kung tumawag. Kasi alam yan i-challenge Alam nyo, pag tumawag ako sa'yo, i-challenge talaga kita, kapatid. I-engage kita. Yung mga kasama mo dyan sa trabaho, bakit hindi mo witnessan? Yung mga tinuturuan mo dyan. Ikaw, ini-ignore mo yun. Alam mo yun Diba? Kasi bago pa man ako tumawag, kinausap na ko ng Holy Spirit, yun na rin nagsasabi ng Holy Spirit sa'yo. Ini-ignore mo. Bakit? Ayaw mong gumastos
kung saan-saan ka gumagastos, na wala ka naman madadala. I'm not saying mali ang gumastos. Pero by priority, ang pinakamagandang pinagkakagastusan natin, ang ministry, mga kapatid. Amen. Yung pong gawain ng pag-aakay ng mga kaluluwa. Di ba? Sabi nga nung isang kapatid, Pastor, di baling dyan maubos ang lahat ng savings ko. Amen. Yung Australia, tignan nyo. Yung mga kapatid natin dyan, sa Australia, nangupahan sila ng mas malaking bahay. Bakit? Kasi masikip na po sila doon sa dating bahay na tinitirhan nila. At nagtutulad nagbid sila, nag-agree, na upahan yung bahay na yan, kung ilan silang families doon, mas mataas yung kanilang gagastusin, pero ang iniisip nila, mas maluwang ang lugar, may venue, place of gathering. Hindi ho madali ang maghanap ng pera sa abroad. Akala nyo, abroad mas malaki ang palit ng dolyar. Pero mahirap din, mga kapatid. Di ba? Magagawa ba nila kung inuuna nila ang pangarap nila? Tanungin ko kayo, magagawa ba nila yan, mga kapatid? Kung inuuna nila ang sarili nilang kapakanan, ang sarili nilang ambisyon, hindi nila magagawa yan, mga kapatid, pag may ambisyon na personal. Kaya kayong mga members na personal ambition, hindi kayo willing gumastos para sa gawain ng Panginoon, gumising kayo. Wala kayong madadala pag namatay kayo. Huwag niyong antayin na bawiin lahat ng Diyos yan sa inyo. Tandaan niyo, pinagkatiwala lamang ng Panginoon yan sa inyo, mga kapatid. At hindi yan binigay ng Diyos para lang sa inyo. Binigay yan ng Panginoon para sa kanyang gawain. He has blessed you to be a blessing. That's why, don't you ignore the open doors. Kaya pag kami nagpa-commitment, may mission trip na naman kami, dapat bukas ang puso mo pag may resources ka. Huwag kang nagbibingi-bingihan na, wala akong narinig. Pag ikaw may resources, huwag kang magbibingi-bingihan. Amen po ba, mga kapatid? You can ignore it. Okay? Number 2, you can avoid it. Anong ginagawa ng ibang mga Kristiyano pag may open door? They avoid it. Bakit po? Just like Jonah. Anong ginawa ni Jonah? Sabi ng Diyos sa kanya, pumunta ka sa Nineveh. Pero yung Nineveh, kaaway ng Israel. Pinapatay nila yung mga Israelites. Binabalatan ng buhay. Ayaw ni Jonah ang pumunta. Dahil ayaw niyang maligtas ang mga taong ito. Can you imagine? God has called you to win your enemies. Ayaw mo nun, di ba? Ayaw ni Jonah. He wanted to avoid it. But God put a big fish on his future. Kaya kung ikaw, Kristiyano ka, lumilis ka, manglik-lik-lik ka, iti pa nagserbi ti Apo, ibagagkan ka, umay ti bagyo tabiyag mo. Hangko ikarkararag. Hangko dapat nga ikararag. Ngam ti Apo sigurado nga saplitan na ka. Dosaan na ka ti Apo. Palagipan na ka ti Apo. Nuham mo ammo nga i-channel, di kita, nga resources mo, data time mo, lik-lik-likam ti open doors ti biyag mo, urayam, nga saplitan na ka ti Apo. Katsang ko ibaga da ito'y, kakabsat nga mangilunod king ka. Di ko sinasabi ito para i-curse kita. Hindi po. Sinasabi ko ito para ma-warningan po kayo, mga kapatid. At para magbago ng isip natin. Hello? You can avoid it. Yung iba naman kung bakit ina-avoid. Nahihiya kasi ako, mayaman kasi. Di ba? May puso kang i-soul win pero ayaw mong gawin. Dahil nag-aalangan ka. Ang sabi ni Apostle Paul, I am not ashamed. So when you have an open door, don't ignore it. Don't avoid it. Pero ito ang challenge. Number 3, we should seize it. The word seize means to take advantage. I-take advantage mo. Kung i-reject ka nila, hindi naman ikaw ang ni-reject nila. Panginoon naman eh. Sige lang, puntahan mo, kausapin mo. Ano man, tanungin kita ngayong gabi, ano ang nakikita mong hindrance
Ba't hindi mo makausap yung kaibigan mo tungkol sa Panginoon? Ba't hindi mo siya ma-invite? Ba't hindi mo ma-open up ang gospel dyan sa trabaho mo? Di ba? Si Bernadette ay nurse. Ginawa niya po itong event na ito na Thanksgiving para lang ma-invite niya yung kanyang mga kasama sa trabaho at makapakinig ng gospel. Para-paraan lang yan eh. Kung sa paghanap pera, ang galing mong gumawa ng paraan. Eh kung bakit sa paghanap ng kaluluwa, hindi ka marunong humanap ng paraan? Di ho ba? Seize it. Ito ang aking last sa inyo ha. Huwag niyong antay na unahan pa tayo ng mga kulto. Isang araw, yung kasama mo sa trabaho, sasabihin sa'yo, bibigyan mo ng trucks, sasabihin sa'yo, sorry, sa iglesia na ako. Kailan? Nabaptize na ako last month. Pinuhin mo yun. Ang tagal-tagal nyo nang magkasama, inantay mo pa na unahan ka ng kulto. Hello? Don't wait na unahan pa tayo ng mga kulto, mga kapatid. Kaya nga tinitake advantage na natin ito. Listen to me. Every one of us should take that challenge tonight. We are surrounded by open doors for evangelism. Amen. We should not ignore it. We should not avoid it. We should seize it for the glory of God. Will you take the challenge tonight? Amen. Malpas man ng 2023 kakabsat. Anak aramidem sakbay nga malpas dito nga tawon. Tapnon ti kasta ket ma-reach out mo di kitoy nga kakaduam ti trabaho di kiti nga open doors. Anong gagawin mo? Diba? Nagdala kami ng maraming daily bread. Yun ang aming tool. Gospel tracts. Dapat lahat ng mga motor nyo may gospel tracts. Tanungin mo kayong katabi mo, may gospel tracts ba yung motor mo? Ang mahal-mahal ng motor mo, wala namang gospel tracts. Walang kwenta yan. Hello? Ang ganda-ganda ng sasakyan mo, wala namang gospel tracts. Tapon mo yan. Hindi ko sinasabi mga kapatid na literal na itapon mo. Ang ibig ko lang sabihin, anong kwenta niyan? Wala namang gospel tracts. Oh, yung mga bag nyo, karga nyo ng gospel tracts yan. Huwag kayo lumabas ng bahay na wala kayong gospel tracts. Malay mo, may open door dyan, bigyan mo ng gospel tracts. Kausapin mo, anong church nyo? Baptist ho kami, HBBC. Alam nyo ba sa totoo lang, kilalang kilala ang HBBC mga kapatid. Dahil po sa ating live stream. Kagabi, namasyal kami doon sa Marina Bay. Oo, namingwit ho kami doon. Joke lang. Punta kami sa Marina Bay. Okay? Nung maghiwalay na kami, sabing kanya ni Giovanni, nung nakarating na kami sa hotel, nag-message. Sabi kanyan, Pastor, yung nandun kanina sa bus station, tinatanong kung ikaw si Pastor Proby. Kasi daw, naka-follow sa'yo. Tinatanong kung ikaw. Pinuhin mo yun. Dito pa kami sa Singapore magkita mga kapatid. Dito niya pa ako nakita personal. Oh, hindi mo lang alam. Bigyan mo ng gospel tracts kaya, mga kapatid, listen to me. Ang halaga ng ating buhay ay nakadepende kung saan natin gagamitin. Amen. Ang halaga ng mga pera mo, ng galing mo, ng talino mo, ng influence mo, nakadepende kung saan mo yan gagamitin. Kung ginamit mo yan para sa evangelism, may kwenta yan, may katuturan yan. Pero pag hindi mo pinagamit yung buhay mo, yung bahay mo, yung sasakyan mo, yung resources mo, para sa evangelism ng kaluluwa, wala akong pakialam, kahit magaling ka, kahit mayaman ka, walang kwenta yan mga kapatid. I want us tonight in the HBBC to realize that soul winning is the main thing in the HBBC. Soul winning is the main thing. Sabi mo sa katabi mo, soul winning is the main thing. And all of God's people say, Amen. Amen.